Hello mga palangga. Ayan, bonggang bongga ang ating uh, eksena today dahil katatapos lang ng press conference ni uh, Atty. Glenn Chong, sila General Rio, uh, sila uh, Colonel Odonio at uh, you know, mga kasamahan nila Attorney Glenn Chong para nga dito sa ating pakikipaglaban sa clean and honest election. All right. Medyo mahaba ang ating mga eksena ngayon dahil sisimula natin ang kwento. Siyempre, kung paano na, na kilala ni Attorney Glenn Chong si Lisa Smugs at si Kuting ng Norte. Alright, are you ready? Pakishare? Share natin. Hi, Remy. Sa lahat ng mga palangga. Laling, how are you na? Right, Prada Lucho na number one. Okay. Lahat kayo number one, Ram. Okay, tuloy tayo, tutuloy natin ang kwento. Una, mga kababayan, dito sa expose ni Attorney Glenn Chong kanina, like few hours ago, ay inimbitahan ang mga uh, press people. Okay? Inimbitahan po sila at ang iba sa kanila ay nag-promise na pupunta doon dahil scoop nga ito, isa itong malaking revelation at ang usapin po dito ay usapin ng bawat mamamayang Pilipino. Okay, so may mga pumunta. nag usap kami ni Atty. Glanchong after the press con. So actually, meron daw doon taga-rappler. Uh, hindi lang niya alam kung sino doon. May nakapagsabi sa kanya. And then yung mga malalaking uh, press press media mga media like ABS GMA Star kung ano-ano pa ay wala doon lahat sila binigyan ng invitation actually nalaman ko lang yung uh, final you know na napag-uusapan na namin ni attorney Glenshong itong press conference na ito actually na na ano lang toy eh, na sus na postpone but anyway so number one punto bakit hindi pumunta ang mga media na supposedly, 'di ba, Fourth Estate, ano sila, 'di ba? Parang sinasabi nila na lingkod bayan sila, kaakibat ng mga mamamayan na maghatid ng totoong balita at para sa kapakanan ng, ng kapakanan ng mga mamamayan. Pero bakit wala sila? Question. Nabusala na ba yung bunganga nila ni Lisa Smuggs? So definitely some of them, yes. All right. Kasi po, kahapon dyan sa Pilipinas ay nag-submit si uh, Attorney Glenn Chung at kanyang group ng uh, itong, itong affidavit na ito sa COMELEC. Alright? So ipakita lang natin yung signed affidavit ni Attorney Glenn Chung sa inyo. Then i-discuss natin isa isaan kanina, hindi rin maganda yung signal nila. So baka nilalamon ni Lisa yung signal. Okay, ito po ay discuss natin. Uh, ayan. Ito. So, kung mapikita ninyo, signed yan na, yung documents. That's the last part. Okay? May hindi nyo masyado mabasa, but if you want copy, I can give you. So, binigay ko na yung kopya niyan kay Bagong Lipunan, kay mawi o yung mga nagbablog dyan later on, baka gusto nyo kunin. But anyway, permado po yan ang affidavit ni Attorney Glenn Chong na pinorward niya na sa Comelec. Alright? So, dapat nating ulit-ulitin ito dahil sa kanyang revelasyon kanina sa press conference detalyado actually sa affidavit na yan ay detalyado po niyang ipani, ipinaliwanag kung ano ang naganap na nakipag-meeting nakipag-usap si Liza Smugs panangalan na natin siya ng buo Liza Araneta Marcos asawa ni Bongbong Marcos you know aka Puting nakipag-usap si Liza sa Smartmatic kasama ang kanyang now DICT Secretary Ivan Uy at saka si uh, Senior Deputy Executive Secretary Undersecretary rather uh, Hubert Kivara. All right. So, balikan natin ang revelation ni Attorney Glenn Chong. So mga palangga, inilita niya ni Attorney Glenn Chung kung paano siya nagkaroon ng koneksyon dito kay La Kuting ng Norte. Okay, since 2010, 2013, ay nakipaglaban na si Attorney sa Smartmatic, di ba? So very prominent, very maingay siya sa social media and even sa mainstream media. Kasi 2010, 13, 16, 19, 2022, 22, hanggang sa 2022 nga, ay nakikipaglaban tayo dito sa Smartmatic. O tayo ay nangarap na magkaroon ng maayos o malinis na halalan right So alam naman ninyo, noong 2016 ay kiniklaim ni Kuting na siya ay nadaya ng Smartmatic o dinaya siya ng kampo ni Lenny Robredo. Alright? At kasama din ako doon sa nagniwala sa kanila na kasi may mga ebidensya naman talaga na dayaan noong 2016, all right? Na may you know, hindi na natin ipapaliwanag ng gusto 'yan, pero 2016 nung nagkaroon nung, sinabi ni Kuting, ni Bongbong Marcos na siya ay dinaya ng hala ng 2016 uh, election ang ayon kay Attorney Glenn Chong sa kanyang affidavit mga kababayan, like a day after ay kinontak na siya ng mag-asawa para, you know, tumulong o uh, mag ano sa kanila, magbigay uh, ng mag-shed ng light, 'di ba? Uh, Doon sa naganap na eleksyon dahil nga, elek, expert din si Attorney Glenn Chong eh. 'Di ba? May experience siya, siya sa pakikipaglaban uh, at and he's very You know, yun nga, expert and knowledgeable in terms of this smartmatic, itong mga Uh, VCM na ito. So na napanood niyo yun naman yung kanyang mga vlog about it. Na-interview natin siya ng uh, so many times. So ngayon, dahil kinuha yung kanyang uh, I mean, you know, kinontak siya nitong mag-asawang ito na baka pwede siya makatulong dito nga sa pinaglalaban nilang electoral protest. Okay? Noong 2016. So ayon sa, sa press release na Atty. Glenn Chong ay tinulungan niya si uh, Kuting at si you know si Bongbong at saka si Lisa Hitad at kasama yung mga lawyers at mga staff sa pag you know pag push nitong electoral protest ni Kuting ng Norte. All right. So yun ang totoong kwento niya na walang uh, bayad dahil you know yun ang statement niya dito. So ngayon mga kababayan, ano ang nangyari doon? di diba, during 2016 17 18 di ba nakipaglaban tayo nakita ninyo ako nakita niyo si Glencyong and nung 20 you know even though hindi ko ko kilala si Glencyong nang personal nung 2017 of November 2020 ah, November 25 I think 25 or 26 yon of 2017 na meet ko personally si attorney Glencyong doon sa uh, Paway sa Ilocos kung saan ikinasal ang anak ni Amy Marcos. i pa, ano lang natin, i ano natin yung anatomy ng pandaraya at pagkakilala namin sa mga mambubudol. So doon kami nagkakilala ni Attorney Glenn noong 2017. Doon namin na kay Halubilo, si Lisa Smugs. Doon din ako nilapitan ni Lisa Smugs na, Oh, hi Marika. thank you for supporting my family. Da, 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 da. Mga ganon, di ba? Kinuwento ko na yan sa inyo. That was 2017. So sa patuloy namin na suporta dito kay Marcos, okay, dito sa uh, uh, electoral protest na ito dahil ako naniniwala ko na may nanaridayaan na naganap noong 2016 based din doon sa mga nakikita natin sa TV, di ba sa mga report na talagang may naganap na dayaan. Okay, so hanggang sa noong 2018, mga palangga, ay nagbuwis ng buhay, okay, ang uh, personal aid o security guard, security aid ni Attorney Glenn Alam nyo na yon That was December. Si Richard Santillan. Alright? So, anong paliwanag ni Attorney Glenn, kanina? So, nung December 9, tandang-tanda ako na sa Las Vegas, Nevada ako, nagsiselebrate din ako at kasama ko ang mga Marcos You know, Marcos supporters sa Las Vegas, Nevada, sa bahay ni the late Tita Banji ko sa Vegas, na kung saan nakapula kami lahat kasi ipinaglalaban namin electoral protest, proclaimed the real Vice President Bongbong Marcos during that time. So on the way home, back to Los Angeles, mga palangga. At that was, sabi ni Atty. Glanchong sa kanyang uh, affidavit, 133 days after na mag-testify siya sa Senate, Okay? Kasi nagtestify siya sa dayaan, di ba? Nakita niyo naman doon. At sabi niya, 48 days after na ma-file niya yung 250 page comment niya doon sa PET. Okay? And 13 days after, sabi niya, I filed my certificate of candidacy in substitution. Di ba? Tumakbo sa Senate. Di ba? Sabi niya, my trusted and long-time personal or security aide, Richard, Richard Santillan, was mercilessly, mercilessly tortured and brutally and brazenly killed by 20 police officers. So yun po ang kwento na yan. So ngayon, ano ang nangyari doon? Nakikipaglaban na naman tayo doon. Kasama ninyo ako. Pinaglaban natin. Justice for Richard. Kung baga nadagdagan ng laban natin. Smartmatic na ma maging, maging ma proclaim na si Kuting na vice, president, na vice president. Tapos lumaban tayo sa kamatayan ni Richard. ba diba? So hanggang ngayon lumalaban pa rin si Attorney Glenn Chung sa uh, ano na yan, sa kaso ni Richard. Okay, so ano nang nangyari doon sa kwento? So patuloy pa rin naming sinuportahan si Bongbong Marcos at si Lisa Smuggs dito sa electoral uh, protest na ito. Hanggang sa uh, binanggit nga ni Attorney Glenn Chong na napakabait ni Lisa Smuggs naman sa kanya. Right, tandaan ko lang to ha. Okay. Ito. Napakabait ni Lisa Smuggs sa kanya mga palangga. Uh, nung namatay si Richard ay nag-offer ng dalawang bodyguards na si Lisa ang nagbayad doon. So parang during the time, actually sinabi ni Atty. Glenn, yung sabi ko, napakabait naman ni Madam. Kasi syempre hindi... Tupaga, hindi ka nais-nais. Talagang kalunos-lunos ang naranasan ng kanyang security aid dahil nga sa laban ni Attorney Glenn Chung, sa Smartmatic. Alright? So nagpasalamat si sinabi sa akin noon. Kasi nag-meet pa kami noong That was, uh, no, after, uh, ah, bago pala namatay si Richard, 2018, nag-meet pa kami ni Attorney Glenn Chiang dun sa opisina ni Kuting, dito sa Mayrohas Boulevard. Eh, dahil inibitan nila ako, pinapunta nila ako dun. May mga pictures ako niyan, di ba? May mga vlog tayo dyan, nag-live ako during that time. So dun ko na-meet yung kanyang bodyguard. Yun yung nga nung namatay, tuloy-tuloy pa rin. Even yung bodyguard niya, kachat ko yun eh. Si Richard. Tapos sinasabi ni Gandhi Attorney Glenn Chong, ma'am, napakabait ni Lisa, ni Lisa Smugs. Ni Lam. Kasi ang tawag namin sa kanya, Lam. Talagang uh, tinulungan niya dahil nga binigyan pa ako ng dalawang bodyguard. You know, binayaran niya. Kasi nga, you know, nakakakaba. Dahil, at yung buhay ni Attorney Glenn Chong ay talagang risky yung buhay niya. Dahil ang kalaban niya, mga generals and police na pumatay kay Richard. Yun po ang... Uh, ano John yung uh, istorya. So ano ang nangyari dito mga palangga? All right. So hanggang dumating na nga ang election. All right. Dumating na yung election. Mhm. Mm filing na pala, filing na ng abalang-abala na lahat ang mga tao sa pagfile ng candidacy. Okay? Kaya nung 2021 ay nag ng candidacy si Kuting for 2022 election. So ngayon, ibu fast forward natin. Okay? Sinabi ni Attorney Glenn Chong na uh, pinatawag din siya ni Lisa, you know, na tumulong dito nga sa eleksyon na ito. All right, sa 2022. Sabi niya doon sa kanyang press conference, maraming beses na nagla-lunch sila, nagdi-dinner sila, kumakain sila doon sa Nara Street sa Forbes Park sa bahay ni Lisa kung saan pinag-uusapan nila, of course, yung kung paano is secure ang uh, you know itong next itong 2022 election right kung paano is secure para nagcreate pa nga sila ng vote protection unit which is yun yung nasa cybergate later uh, doon sa kung saan nandoon ako nung May 9 election kung ganong nanalo na sila ngayon alam na alam ko mga kababayan na si, kasi constant po yung communication namin ni Attorney Glenn Chung, na nung sinabi niya nung nag launch lunch sila nung time na yon which is yun yung uh, sinasabi ni uh, Attorney Glenn sa kanyang press con kanina na, uh, na pinatawag siya ni Lisa para nga tumulong sa 2021 uh, election. So parang tinatanong siya ni Lisa kung magkano daw ba yung kanyang you know, sweldo. Sabi niya, magkano ang singil mo? Parang ganon. Sabi ni attorney, sabi ni Lisa kay Attorney Glenn, Jung. sabi ni ni Attorney Glenn Chong no sabi niya hindi kusa hindi niya nakailangan pang you know uh, singilin si Lisa dahil nga doon pa lang sa kaniyang uh, tulong doon sa dalawang bodyguard enough na yon and grateful siya na binayaran ni Lisa yung dalawang bodyguard niya di ba and uh, then, nag uh, yun na nga nag-start na siya na magkipagtulungan sa uh, campaign ni Koting ng Norte. And nung naglunch sila, pinangako ni Lisa, eto alam na alam ko to, kasi constant ngayon communication namin ni Lisa Marcos. Sabi ni Lisa, sabi ni Attorney ma'am, kapag nanalo daw si Kuting, you know, si Bongbong ay sabi ni Lam ay ilalagay niya ako sa Comelec as commission ano, ah uh, yeah, uh, chairman, okay? Chairman ng COMELEC. So ngayon mga kababayan, alam na alam ko to, sabi ko pa nga kay Attorney Glenn, sabi ko that's good Attorney Glenn para mabasura na natin yung Smartmatic, para matapos na yung pakikipaglaban natin namin sa against sa Smartmatic kasi all I thought mga palangga ang laban natin ang laban ninyo para mabasura ang Smartmatic, ito taling mabasura talaga. Pero, you know, hindi nga ganun na nangyari. So, tuloy natin ang... Um, ang uh, affidavit ni Attorney Glenn Chong. So ngayon hanggang sa, you know, talagang sabi ko sa sarili ko, naku, kailangan manalo si Kuting. Pagkakataon ng taong bayan, lagi ko nga sinasabi kay Atty. Glenchong, naku, kung pag, na, pag nanalo si Bongbong, Atty. Glenchong, at pag ikaw na nailagay sa uh, committee chairman, yung ordinaryong huwan, sabi ko, yung ordinaryong Juan ay pwede nang tumakbo kahit wala siyang pera, kahit wala siyang makinarya, kasi kung clean and honest election. Ganun po talaga yung conversation namin ni Attorney Glenn. So, kasi umasa kami, akala namin ito'y sikuting para sa, you know, clean and honest election, tatanggalin niya yung Smartmatic kasi very vocal naman, kahit i-Google niyo, nandiyan dyan mismo, na kinukundinan niya ang Smartmatic during the time na lumalaban siya kay Lenny Robredo na sinasabi niyang dinaya siya. You know, makikita niyong ebidensya yan. Pero nga, ngayon ay biglang, nung naging presidente si siya, ay dead ma. Okay, tuloy natin. Ah, nangako, okay, nangako si Lisa na i-appoint si Glenn Chong as chairman. At syempre, tuwang-tuwa ako, tuwang-tuwa din siya syempre, di ba? Dahil nga mawawakasan na natin yung pandaraya. So hanggang sa tuloy-tuloy na nga, sabi niya ni Atty. Glenn Chung, in the middle of November of 2021, so nadudoon siya twice a week sa uh, headquarters dyan sa Mandaluyong kung saan yung pinuntahan natin. Alright? So sinabi ni Atty. Glenn Chong noong December 10 of 2021, nakatanggap siya ng text message sa sekretary ni Lisa para umatend siya sa meeting with Smartmatic. Okay, so in si secretary ni Lisa, okay, na mag na si Glenn Chung ay umattend sa meeting with Smartmatic. Sabi niya in the evening, sabi niya 6 p.m. in the evening, 6 p.m. in the evening at 5600 South Super Highway Corner, Arellano Street. Tapos sabi ni Attorney Glenn Chung, unfortunately, hindi po siya nakarating doon sa meeting na yon. So the next day, so na pag-alaman ni uh, Attorney Glenn Chung, okay, sabi niya dito, si I found out that meeting was between the representatives of Liza, Sabi niya, supposedly including myself and the official of Total Information Management Corporation or the TIM at the latter's office, sa opisina ni Lisa. TIM, okay, at management, okay. TIM Corporation is the joint venture partner at Smartmatic na pag-alaman niya, they formed Smartmatic TIM Corporation for the Automated Elections in the Philippines. In the first place, again, yung first meeting na supposedly na atin si Glenn Chung, ay hindi siya naka-attend doon, hindi siya nakarating. At bakit makikipag-meeting ang isang Liza Marcos sa Smartmatic kung dating ito ay kinukundina niya at sinasabi niya na ang Smartmatic, sinasabi nila na ang Smartmatic ay nang daraya dyan sa Pilipinas. So according to Glenshaw's affidavit, between November 2021, okay, to the middle of March 2022, ay nag-work siya sa sixth floor doon sa headquarters kung saan yung pinupuntahan niyo din, umingi kayo ng mga parefernalias, yung mga taga Maynila dyan. So, sinasabi niya like sixth floor, like one floor below sa opisina ni Kuting. Alam ko yon dahil napuntahan ko rin yon So, na-assign siya sa vote protection unit. Okay? Vote protection unit unit. So in addition, uh, bilang isang supporter ni Kuting, ni Marcos, ay patuloy ang pagpupunta ni Atty. Glenn Chiang even sa Nueva Ecija, Sambales, Laguna, Iloilo, Gimaras para ikampanya si Kuting sa paniniwala niyang ibabangon ang Pilipinas at buburahin natin ang smartmatic sa history ng Pilipinas dahil nga ayon kay Kuting, ito ay nagnadya sa Pilipinas para Mangdaraya lamang. So in January of 2022, upon the request of Partido Federal ng Pilipinas, ay sabi niya, sabi ni Attorney Glenn Chong ay nag-set up siya ng campaign headquarters sa Biliran. Alam ko rin to. Dahil constant nga eh, Attorney Glenn Chong, sabi ko, kumusta na kayo dyan? Sabi niya, ma, Miss Marley ka, up po kami ng headquarters sa Biliran, doon sa Families Commercial Building nila. So, ang ah, sabi pa nga niya, sabi ko, sino nagbabayad yan? Sabi niya, ako ma'am. Sabi niya, supporta natin kay Kuting. Totoo yun. Si, pera ni Attorney Glenn Chong. You know, yung sa kong niya yung kanyang family member kasi family's business yun eh. Sabi niya, I paid for the utilities and the allowances of the volunteers manning it and those campaigning for Bongbong -bong in Biliran. I informed Bliza about this matter and she thanked me. Nagpasalamat siya. Alam na alam ko po ito lahat dahil even yung mga uh, aid ni Attorney Glenchong ay kausap ko. Lagi kong sinasabi na, oh, kung masan si Attorney Glenchong, mag-ingat kayo. Lagi kong sinasabi. Kasi nga, yun know, kalaban natin, Smartmatic. Ma'am, nandito po kami sa Biliran ngayon. Da -da, -da, da -da So alam na alam ko po ang mga kwentong ito. At dito, isinalaysay ni Attorney Glenchong na you know, naka-affix ang kanyang signature. Kaya itong kwento niyang very consistent po at may personal knowledge ako. Kasi itong mga pangyayaring ito, updated ako dito. Tapos sabi ni Attorney Glenn, uh, sometime on, uh, after March 7 of 2022 and before, sabi niya, our unit was transferred to a bigger office at the Cybergate Plaza across the Marcos Campaign headquarters. On March 21, 2022, I was scheduled for a one-on-one -on -one meeting with Lisa. So ito yung Cybergate. Ito yung kung saan yung mga nakapanood sa akin na nagcelebrate ako nung May 9 sa Victory Party ni Koting, okay? I will tell you my personal knowledge later. Tapusin lang po natin yung affidavit ni Attorney Glensyong. So, ang sabi ni Attorney Glensyong nung dumating siya doon sa VPU o sa Boat Protection Unit nung hapong ayon, Nakita niya si Attorney Ivan Uy which is yun yung DICT Secretary Dep Department of Information and Communication Technology Secretary at si uh, Attorney Hubert Guevara, Ito na nga siya yung ngayong uh, uh, siya na ngayon ang undersecretary ng, under ng uh, deputy um undersecretary uh, senior deputy okay, na under sa office ni Bersamin. Sabi ni Glenn nakita niya si Hubert at saka si Ivan Uy sa conference table. Right? Ivan and Hubert are apart and the VPU and the select group six individuals take his who regularly and privately met with the Marcos couple over the years when I was called for, for my meeting with Lisa. They also came along with me to her office. Kasi nga, itong teki personalities ni Liza, yung iba doon nakita ko. Nung nandoon, hindi iba ha? lahat sila nakita ko. Yung iba, hindi ko lang kilala personally. Si, actually, si Ivan Uy lang ang kilala ko, sa si Glenn. si Hubert Guevara, hindi ko siya kilala personally. Pero nakita ko yung sinasabi ni Attorney Glenn Chong na teki team doon sa loob ng vote protection unit na yon. Dahil I was instructed by Liza nung in-invite niya ako na mahali ka, you come uh, mamaya paparinig ko yung kanyang invitation sa akin uh, ang sinasabi niya sa akin restricted yung area na yon hindi ako pwedeng mag-vlog doon sa vote protection uh, unit na yon or ang tawag ni Lisa doon ay secret uh, secret counting unit counting room yun ang tawag niya doon so syempre binang isang respeto mo sa kaibigan sinabihan ka di ba na huwag ka mag-video doon Eh, masunod naman ako dahil imbitado lang ako doon eh ayoko naman lumabag sa guidelines nila, which is I don't have any knowledge about what's going on. Hindi ko pa to alam itong uh, meeting actually ni Lisa with the Smartmatic. So, uh, yun na nga. So, nung, nung nandodon si Lisa, si Ivan, si uh, Hubert Guevara, which is ito yung kwento ni Attorney Glenn Song sa kanyang press conference, ay... Sinabi ni Lisa, nakatayo daw siya doon, ano, opposite sa kumbaga dito si Attorney Glenn, yung andito si Lisa, andito yung dalawang bruo, oh, 'di ba? Ito yung mga techy guys. Sabi ni Lisa, sabi niya, guys, sabi niya, I have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical guys to come with me. All right? So sabi ni Lisa, kailangan ko ng dalawang techy guys na isasama ko sa pakikipag-usap sa may-ari ng Smartmatic. Okay? ano sabi ni Glencyong then tumingin siya sa mukha ni attorney Glencyong kasi ando doon ang presensya ni attorney Glencyong and according to the from the affidavit sabi ni attorney Glencyong em, empathically pointing her Lisa 'di ba her finger at me and blurted the following sabi niya but not you because they hate you so much 'di ba sabi ni Lisa Guys, kailangan ko ng dalawang teki guys na makakasama ko sa pakikipag-usap sa Smartmatic. Pero ikaw, Glenn Chong, di ba? Ikaw, tinuro siya, hindi ka, kas, hindi ka, hindi ka kasali. Kasi, galit na galit sa'yo ang Smartmatic. Yun po ang kwento doon sa pakikipag-meet up ni Lisa with Ivan Uy and uh, Hubert Guevara sa Smartmatic. So, kung ano man ang naganap na meeting doon, ano man pinag-uusapan nila, alam nga naman magkakangkangan sila doon. ba? Diba? Smartmatic at election, anong pag-uusapan nila? You decide kung ano sa tingin nyo ang pinag-uusapan nila. Alright? So, uh, sabi ni Atty. Glenn, Smartmatic had to, reach, had to reach out and talk to Lisa as much as Salome danced before Herod, sabi niya, in order to neutralize me as did John the Baptist lose his head. Ito, pinost siya to sa kanyang Uh, sa kanyang mga Facebook post, di ba? Nagsimula sa I Know What You Did Last Summer. So ito actually documented ito. Ngayon, sabi ni Attorney Glenn Chong, nalaman niya na lang, ay sabi niya, I found out that later, mula sa source niya sa Bureau of Immigration, that, Si Peñate Martinez Roger Alejandro, isang tao lang pala to, sabi niya. Peñate Martinez Roger Alejandro na nakalagay pa, ang uh, kapa kapananganakan ng tao born on 22 April 1975, isang Venezuelan citizen na dumating sa Pilipinas between March 17 2022. Okay, March 17 and 2022 departed on April 5 2022 kasi nga may record naman kung sino mga lumalapag sa Pilipinas kung talagang ire-record kung sino ang mga lumalapag sa Pilipinas but since meron tayong uh, Bureau of Immigration informer during the time so nalaman natin na lumapag pala sa Pilipinas itong may-ari ng Smartmatic between uh, March 17 at umalis ng April 5 so true enough dahil itong mga panahong ito ito yung time na sinasabi ni Attorney Glenciong na may na sinabihan sila ni Lee, sinabihan siya ani uh, sinabihan si attorney Ivan Uy at Guevara na kailangan niya ng dalawa dalawang key person pero hindi si Glenn Chong so ang sinasabi ni attorney Chong na na date na yon March so nagtutugma kung ipapatawag sa kongreso at si, sa, sina, sa Senado kung magkaroon ng Senate o Congressional investigation magmamatch ang kanyang affidavit kaya nananawagan tayo nanonood sa atin ang lahat ng mga you know jejemon diyan sa kongreso at senado even sa malakanyang kung talaga kayo congress and senate kung talagang true kayo sa taong bayan na gusto nyo magkaroon ng clean and honest election, pwede kayong mag-request ng Senate or Congress investigation di ba? para makita ninyo kung ano itong sinasabi ni Glenn Chung na nakipagkita si Liza Ahas Marcos, uh, Araneta Marcos dito sa Smartmatic ay ito pong malinaw na pagtatrader sa kab sa not only sa kaban ng bayan but sa buong Pilipino. Na bakit ka out of delicadeza? Kalaban natin ang Smartmatic. Six years kayong nagngaw-ngaw, kasama ako. Nadinaya kayo ng Smartmatic. Tapos ngayon, nung March, ay nakipag-usap, nakipag-meeting si Lisa Smugs. Very powerful po itong affidavit ni Attorney Glenn Chung dahil permado niya under oath. So yun ang tanong natin sa Congress. Bakit? Okay? Bakit, uh, you know, hindi nyo pa investigahan ito kung talagang para kayo sa bayan. Alright? Ngayon, sabi dito na Attorney Glenn Chung, the information further shows that he returned to the Philippines On April 19, 2022, and departed, okay, 2023. So after, di ba, um, di ba, nung una, sabi ng Bureau of Immigration, na informer na yung Atty. Glenn Chung o kaibigan, dumating yung may-ari ng Smartmatic between arriving in the Philippines uh, on March 17, okay? Hindi between. Nung March 17 at lumabas ng Pilipinas noong April 5 of 2022. Then, bumalik uli yung may-ari ng Smartmatic noong April 19, 2022 at umalis uli ng April 23, 2022. Ang tanong, ano yung reason kung bakit nagbabiyahe? Itong bakit pumupunta yung may-ari? Okay, pwede natin i-check e ang CCTV lahat. <laughs> 'Di ba? Kung You know, kung ano, sa airport pa lang sino ang sumundo kay uh, kay ano dito sa taong ito, 'di ba? Baka si Lisa pang sumundo dito. Then sa pangatlong pagkakataon, mga palangga. He arrived again in the Philippines, dumating uli ang Smartmatic owner no May 3, 2022. Imagine mo, May 3, five, uh, what? six days before the election day. So May 3, sa pangatlong pagkakataon, bumalik uli ang owner ng Smartmatic at umalis noong May 18 of 2022. Thus, Peñate Martinez Roger Alejandro was in the Philippines days before and after May 9, 2022 national and local elections. So ano ang ibig sabihin nun? Okay? Narinig mismo ni Glenn Chong na makikipag-meet up si Lisa Ahas Marcos sa Smartmatic. So you decide. Tapusin natin yung kanyang affidavit. So, ang ginawa ni Atty. Glenn Chong, dahil nakita niya to, nagkaroon siya ng idea, na binigyan siya ng information na tatlong beses bumalik itong Smartmatic owner, Na nakalaban natin, kalaban ng bayan, dahil nga even si Kuting, di ba, sabi niya ang mga ang Smartmatic ay mandaraya. So, ang ginawa ni Glenn nag-search siya of, sabi niya, I searched the register of Companies House. Sabi niya, it is executive agency responsible for incorporating and dissolving limited companies and making company information available to the public. Sabi niya, it is sponsored by the Department for Business and Trade of the United Kingdom. So, sinarch siya itong si Martires na ito, ay Martinez na ito. Sabi niya, my search revealed that one, ito nga si Alejandro Piniate Martinez, na Venezuelan citizen is an active director of SGO, right? SGO Corporation Limited, located in 88 Baker Street, London, in United Kingdom. Sabi ni Attorney Glenn, based on, on his research, the same register further shows that SGO Corporation Limited is a private limited company engaged in the activities of head offices. It was incorporated on 23 of december 2010 its previous company name listed as smartmatic limited covering the period from the, uh, december 23 2010 when it was incorporated to 24 november 2014 when it changed its name so ibig sabihin itong uh nireserta taong to na confirmed na siya talaga ang may-ari ng smartmatic limited na ito. So sinert si Attorney sa link uh, sa LinkedIn, di ba? Sinercha lahat na itong taong ito sinigurado niya kung ito talaga ang uh, behind ng Smartmatic na ito. So ngayon, mga kababayan, i-forward lang natin itong ano na to, itong mga ng to. Masabi niya, furthermore, sabi niya the same profile claims the following about 20 years ago eto nabasa niya sa LinkedIn nung ng Pinyate. Yeah, sabi niya about 20 years ago I used I used my degree in electronic engineering to help write the source code for first voting machine or a company called Smartmatic that I had co-founded with several other engineers. Sabi ni pen ano, nitong si Martinez, apat yung ano niya eh, ang haba ng pangalan. So niya today I am the company's president and Smartmatic is the world leader in election technology. So confirmed na ang minute at ni Lisa Smugs ay may-ari ng Smartmatic. All right. Now, so, sabi na ni Glenn Chong, without any doubt, sabi niya, Lisa, with the invaluable assistance of her two technical guys, guys si Guevara at si Uy, and to my specific and vehement vehement exclusion, indeed, sabi niya, met with Roger Alejandro Peñate Martinez, the owners of Smartmatic. Sabi niya, per the revelation of former or co-founder of Smartmatic as admitted by the latter. Alright? So their meeting took place during the heat of the election campaign and less than two months before the May 9, 2022 national and local election elections more specifically it occurred between 17 of March of 2022 and uh, April 5 of 2022 when Roger Alejandro Peñate Martinez was in the Philippines so confirm na ito na nga ang minute up ni Liza Ahas Marcos all right ngayon, as sabi natin ni chong, it bears stressing that their meeting was not only secretive or sensitive enough that any opponent of Smartmatic like me has to be specifically excluded from the meeting, but was also highly technical in nature. However, it is grossly unfair to the other presidential candidates and the voting public and highly immoral and ethical if not outright illegal. Oh, di ba? Then sabi ni uh, Attorney Glenn Chiang dito, okay? actually inexplain pa niya dito yung ano eh, yung mga iba pang mga eksena ni yung mga encounter nila ni ano ni Lisa, ni Lisa Smugs, okay? So punta tayo dito mga palangga. Okay, dito sa uh, pinapaliwanag ni Attorney Glenn Chiang dito yung tungkol sa kanyang pag-assist, okay? pagtulong dito nga sa election ano na to election during election season kay Kuting sabi niya attorney Glencyong on 21 of March on March 21 2022 the vote protection unit was transferred to Cybergate Plaza it occupied the entire 10th floor sabi niya from then on i reported for duty at Cybergate Plaza I observed that the Mar Margarita's team also worked on the Cybergate Plaza. Okay, hindi ko na hindi niya na hindi niya na, hindi ko na, dis, na ano to na tanong sa kanya yung Margaritas. Okay? Sabi niya the last day of my duty at Cybergate Plaza was one was on the day of the elections May 9, 2022. Sabi niya the vote protection unit was supposed to receive the transmitted transmitted image of each and all election returns throughout the country as gathered by our thousands of vote protection officers as fast as possible. It was our primary means to quickly count and protect the votes for Bongbong and his running mate. However, diba, kasi may mga itinalaga sila mga palangga na mga officers para sa vote protection nga. Okay, boat protection na ito sabi ni Attorney Glenn, however despite the millions of pesos and thousands of man-hours na in-invest para iset up itong system na ito, sabi niya dito to to, to, to its uh, support infrastructure in the field, sabi niya. It's spect it spectacularly failed as if on purpose. I was never surprised, sabi niya. In fact, I already expected it. Sabi niya, nevertheless, at around 7.30 in the evening of election day, the invited guests at the Marcos Couple started arriving at the 10th floor of Cybergate Plaza. Yun yung pinuntahan ko. Sabi niya, by, by past 9 p.m. in the evening, the Marcos Couple, their invited guests and campaign staff started celebrating the apparent victory of Bongbong. Okay, pakita na natin sa inyo ang nangyari. Alright, ngayon mga kababayan. So, susuportahan ko ng personal uh, circumstances, all right? Personal na yung sinasabi ni Attorney Glenn Chung na nagdatingan na nga yung mga tao. All right? Okay. Asa na yung broha na yon? Doon sa Cybergate na yon. Okay, I think I think here. Okay. Pakita ko lang uli sa inyo kung paano nag kung paano dapat ito ay uh, kung bakit paano nag nagjajive yung aming uh, ano yan? Day lang, mga hitag. Okay, tignan natin yung invitation ni Lisa sa akin. Right. okay. So, nagsimula ito. Okay. Di ba diba umuwi ako, mga kababayan? Umuwi ako doon at umatend ako ng meeting di avance nila nung May 7th. All right? Umuwi ng Pilipinas. Ngayon, ang sabi ni Lisa sa akin, uh, through Bibot Nolan, okay? Kay Bibot ko kunin yung invitation ko, yung ticket ko for May 7, meeting the advance. Eh. Kakat muna natin yung ano na attorney glitch yung para maidugtong natin itong para maintindihan nyo. So nung May 7 mga palangga, I was waiting for my invitation. Right? Ito. Pakita ko lang si Bibot, ito May 5 pa lang. Uh, ini actually inimbita uh, May 5 pa lang inimbita ako ni Bibot Nolan na mag-dinner kami somewhere in uh, makalimutan ko na yung mga bonggang-bonggang condominium -bonggang na yon eh, BGC ba yon? Basta sa area na yon. So kaya nga, tingnan nyo sa message ko, Aya sa message ko sa kanya, May 5, sabi ko, okay, see you later. Sabi ko, bot, may ask kong how can I get uh, tickets for May 7 meeting the advance? Eh? Thanks. Ayan po. Yan yung message namin, May 5, para makita ninyo. Yan yung message ko. Tapos sabi niya, tickets for Maharlika. Two tickets, VVIP. Sabi niya, gave your name two floor of our office. Okay? Her cell, her cell is, ganyan. Ayan. Her cell number. Okay, sabi ko jan okay, thanks bot. Sabi ko I will contact Floor now. Okay, tama, Floor 'di ba? Name to name, name to Floor of our office. Her name, ayan. Ngayon, sabi niya reservation is 6:30 pala inside. Yung reservation na 6:30 'yan, 'yan yung sa dinner namin. Okay, sabi ko, okay, see you there. Ngayon mga na palangga. Nag-enjoy kami, that was uh, May May 5. Natapos na yung meeting ah, okay. Meeting the advance na. Meeting the Avance, kukunin ko na yung ticket ko doon sa headquarters. Sa headquarters. Mga palangga, isa lang yung ticket ko. So during that time, masama ang loob ko syempre. May kasama akong cameraman. Paano ko bibitbitin? At saka kailangan kahit paano, may bodyguard ako. Eh marami akong kaaway, di ba? Marami nang aaway sa akin. So, parang nalungkot ako. Sabi ko, ang sabi ni Lisa sa akin, dalawang VVIP ticket. Sabi ko ng ganun, bakit isa lang ang dumating. Binigay ni Bibot sa akin, isa lang. Hindi ko alam at naulinigan ko na sila nila taning ay pinolitika yung ticket ko na VVIP. Yung VVIP daw, sa pagkaka-inform sa akin, with hotel daw yon Ang VIP, wala. So ako actually, I don't care kung may hotel o wala. Kasi during that time, nakastay kami sa shangri -La. Okay? Shangri-La Hotel. So, I don't need a hotel. So, ang kailangan ko lang, dalawang ticket na makapasok ako sa VVIP para ma-cover ko si Kuting dahil during that time, lasing na lasing, aywaga, bangag na bangag pa tayo noon, hindi pa natin alam na nabubudulin tayo. Alright. Dahil, I am a very straightforward person, next ko si Lisa. Okay? Ay nakita niyo ba yan? FL lang, first lady pa nga nakalagay dyan eh. Paltan ko na nga ng ahas yan. Okay? Sabi ko sa kanya, eto, basahin nyo. Ayan, no? Text message ko sa kanya. Basahin ko na lang. Sabi ko, hi Lam, BBM meeting the Avansi was a historic night that will stay in my heart and my mind forever. Which is true. Itong feeling na itong sinulat ko sa kanya, ito yung nararamdaman ko during that time. Sabi ko, worth it ang effort ko to be back home to witness it. Sabi ko ganyan. However, sabi ko, I believe you must know. Oh, Basahin nyo yan, di ba? Yan ang you must. Ayan, no? Sabi ko, bibot allocated two B-VIP tickets but I didn't receive them. I only received one VIP ticket. But parang nanlilimos pa ako to get it. Sinabi ko sa kanya, sabi ko, I had a hard time getting uh, the ticket. Parang ngayon pa lang, sabi ko, parang ngayon pa lang, marami ng bad eggs sa paligid ninyo sabi ko, anyway, I'm praying so hard for BBM to win tomorrow. I'm going back to the States Wednesday. Mahal ko kayo. Yun yung nararamdaman ko during that time. Ayan, may pa-heart-heart pa akong ganyan. Okay? So, sumagot sa dyan, mga palangga. Okay? Ayan. Ang sagot niya sa akin is voice message. Nakita niyo? Ipaparinig ko sa inyo yan. Alright? Para ma-i-confirm ko yung kwento ko at kwento ni Attorney Glenn Chung. So May 8 Mother's Day. Madaling araw, menesses po ako ni Lisa Smugs. Okay? Hi Mahardika. Happy Mother's Day. Uh I just read your text about being surrounded by bad eggs. Um let me tell you what happened. Okay, naputol siya doon. That's 10 seconds. Para lang mapatunayan ko sa inyo na nagsasabi tayo ng totoo. Nag-send siya ng 246 kasi Sabi ko nga, Natuwa ako kasi may 7, uh, yeah, may 7 nangyari meeting di advance tapos 8 alam ko Mother's Day busy-busy siya natuwa ako na nag, uh, nag ano siya nag uh, nag-message pa sa akin at binati ako ng Mother's Day syempre as friend matutuwa ka kahit na aas yang kaibigan mo di ba? Okay ito yung pangalawang message niya So this is the story behind that First of all, it was not our lakad, meaning it was not BBM HQ's lakad. It was a lakad of lakas. So we just came in as guests. Um, they took care of all the all the arrangements, the fireworks, etc. What we and friends did was just the show. The show from the time... Um, ay, just... eh, putulin ko muna. Kaya ko to pinaparinig sa inyo kasi dito nyo maririnig mga palangga na sasabihin niya na babawi siya sa akin at iimbitahin niya ako dun sa Cybergate kung saan yung binabanggit ni Glenn Chung sa kanyang affidavit. Senators came in until the end. That was our part lang. So if it makes you feel better, I had no, we, we really had no part in any, even the, ano, even the show and all that, except from the time the senators came. Siyempre, pagtatanggol niya, yung mga taong bad eggs na sinasabi ko. And I totally understand that. Nung narinig ko nga, sabi ko, magaling talaga to sila. Sabi ko na gano'n talagang pagtanggol na yung mga tao niya. So, naintindihan ko yon. That's normal. Out to the end. That's number one. Number two, um, we were allocated 1,000 seats Uh, in the bleachers area, that was uh, SVIP, VIP, VVIP, etc. 2,800 people asked uh, for a seat, okay? I imagine nyo, sa sobrang busy niya, nag-explain sa akin, kaya na-appreciate ko yung message na yan, mga palangga. Na during that time, naramdaman ko yung sincerity niya, na ay, sincere, sincere, pala ito, mabuting tao pala ito, kasi kahit na busy siya, nagbibigay siya ng panahon kay Maharlika na kaibigan niya na tumulong sa kanila sa, sa electoral protest. I really appreciate this message. So, um, me, Cha, and my secretary, Melanie, we, we, um, we made puyak. We slept four hours last, Saturday, last Friday, making the guest list to make everybody happy. And then, uh, that, was, uh, that was Thursday night. I slept at 3 a.m. Then, Friday, they came back and they changed everything again, okay? So again, I slept until 3 a.m. with Melanie. Okay, yung mga nabasa ko dati na sinasabi ito ay uh, wiretapping. Hindi po ako, hindi po wiretapping to. Sinend niya sa akin to. <laughs> Voice message ito, okay? And just to make everybody, everybody recorded. happy passes the passes to this and that, okay? When Saturday came, it turns out that the bleachers where the VIP was and all that was so far, like super far, because we were supposed to sit there with my family. So, what Camille did last minute, she's the production officer. They put seats in front. I will send you a, a, uh, uh, I will send you a. Uh, I will send you a. What you will call it? I will send you a screenshot of Camille. So you'll see I'm not making you ball, okay? So, that's about the physical arrangements and the seating plan. So, I never heard of a floor. I don't know who Floor is and why Bibi Bong gave you. Maybe there's a secretary of BIBA? I have no idea. But that's not. The only ones that made the reservations was me, Melanie, and ano. Baka tanga tong Floor na to. Okay. <laughs> I never heard of her. Ah, okay. Na tanga pa si Floor. Okay. So, there's a third part to this. ah oh, there's a third part of this. So, ito na po yung Uh, sinasabi niya, ay nagpaliwanag sa dyan. Ayan, nakita nyo. Actually, sabi ko nga, sabi niya, since the bleacher seats were so far, si Natcha and Camille made paraan on Saturday to move everyone to the front on the stage where you were seated. Ayan, nakita niya. Yan po yung message niya. Talaga nag-effort siya, kaya na-appreciate ko yan ng bonggam-bongga. So yung third message, eto na yung in-invite nga ako dun sa secret voting uh, unit. Ito, right? Eto, pahingan nyo. Uh, voting center. Okay, now finally, the crude gra. So, as you can see, they, they after doing all those bleachers, they ended up putting on the same day. But then, i made going to put everyone there, and you are there. Okay, now, how do I make this up to you? I know that mm. um, you came all the way here to support Bong, etc., and I'm really grateful for that. Tomorrow is uh, voting day. Okay. And I don't know, I don't think you're going to vote, but you're leaving on Wednesday. And because I love you, I'm going to give you an exclusive. But when I, ex I say exclusive, uh, because I love you, ba? Lab non? Okay. Um, you and no one else, okay, please. So kindly make yourself available around seven o'clock. The polls close at seven. And I will give you an address tomorrow, uh, where to go. And we will have like, we have a secret um, uh, counting session, like a uh, secret like a counting CRV where they cannot cheat us. So if you come at okay. seven, I will show it to you. You can have dinner with us, but you can look around, take videos, but don't post it until around nine. Okay, mm. when we're sure na that we're winning. Okay, don't post it until mga nine. Until na sure na na panalo na rin ang bonggam-bongga. So, okay. So, if that's okay with you, I can give you the info tomorrow. It's a really secret secret, nobody knows. What will happen is what we're doing kasi we're streamlining it to the HQ. So, all the local media will be there um starting 3 o'clock until... Seven, eight, nine, okay. ten, until... Pasa doon si Kailan Cafe, what's happening. Kailan? You, you're more than welcome to be there. Just call Mel Robles so I can tell Mel. But at seven, I will ask you, I can send the car to pick you up. Hmm. Maybe you and Joe to go to... Uh, maybe me and Joe, oh, daw ng car. Pero, you know, hindi ako nang istorbo. Our, uh... To go to our, um... Place, in uh, somewhere near the HQ. I can have you picked up. <clears throat> And you can observe. You can take videos. But please don't post it until 10 o'clock. okay? Mm, we don't want a couple of to find out. Let me know if that's okay with you. Okay, thank you. Ayon, Bye. Ayaw niya ma-find out ng kabila. Okay. So, ang sagot ko sa kanya, sabi ko, thanks for clearing things up. Sabi ko lam, I appreciate it. I definitely would love to have dinner with you. Sabi ko all concerns are noted. Secret lang. I'll wait for your message tomorrow. Have a good night. Okay? So na 'yan mga palangga. So na 'yung message namin, ayan na. Hi guys, below da, da, da. So sinend pa niya nga sa akin 'yung mga uh workout 'yung ang sinend niya pa sa akin 'yung mga upper ground. Uh, even 'yung menu sinend niya sa akin eh. Menu 'yung mga guests mga pangalan ng guest, guest, BBM family, Marcos family, Araneta family, BBM friends. So, okay. Balik tayo kay Glentsyong. So, nakita niyo yung sinasabi niya earlier ni Glentsyong nung May Nine nandoon ako noon. Okay? Sabi ko nga, narespeto ko yung vote counting, ano, vote, ano yun, protection, ano na yun, secret voting na yun. Hindi talaga ako nag-video noon. Kung alam ko lang ba na mangyayari ito, kung nakita ko lang na mag sila, kahit sinabihan niya ako na Huwag kang mag-video. Hindi sabi ang ko. But I, res you know, nerespeto ko siya bilang kaibigan. So, sinunod ko. Ganun naman eh. Pag pumunta ka sa birthday, pag sinabi, huwag mong, wag kang pumunta doon sa kwarto na yon Huwag ka pupunta. Hindi mo naman bahay yun. Hindi mo naman pagmamayari yun. Okay, balik tayo kay Glenn Chung. So, ngayon, doon sa uh, press release ni attorney, ay, eh, press release, tama, ano, press conference rather, ni attorney Glensyong, ay sinabi niya na the last time, ay na, you know, sabi niya. Okay. Sabi niya, at around 7:30 p.m. in the evening of election day, the invited guests of the Marcos couple started arriving at the 10th floor. So ando doon na ako noon. Sabi niya, of Cybergate Cyber Plaza. Sabi niya by past 9 in the evening, the Marcos couple, uh, their invited guests and campaign staff started celebrating the apparent victory of Bongbong Marcos. Roughly of a, a, a fourth, sabi niya, a fourth of the 10th floor was prepared for the victory. Okay. Party beforehand. Tables, chairs were laid out. Food and drinks were set up in the two sections. Lights and sound system were installed. Alam mo, na-realize ko lang talaga kanina nung nanonood ako ng press conference ni Atty. Glenn yung Oo nga, ano? So it's like kung nakarede na ang mga banda, di ba? Nakarede na ang mga music, which is nakita nyo naman yun ni Live Go. Ang alak, overflowing. Pagkain talagang naghanda na sila, kumbaga alam na nila somehow na panalo na sila. Kasi nakaredy na yung victory party. Kung titignan mo, alam mo, na-realize ko lang talaga kanina yan palangga nung nanonood ako kay Glenn. Oo nga, ano? Paano nila na i-prepare yung victory party event na yon Kung hindi nila alam na sure win na sila. Okay? Nakita niyo yun sa, sa aking video ng live. Ganapin niyo dyan sa Maharlika page. Ngayon, Ah, uh, doon pa lang, actually sinabi ko na sa inyo nung nakita ko yung secret ano na yon, yung sinasabi ni Lisa na secret uh, boat protection unit o bo boat protection room na yon, mga palangga. Nakaramdam ako ng kakaiba kasi nakita ko 'di ba sinabi ko sa inyo, parang call center agent pagkadami-dami. Hindi naman ako techie, so wala akong wala akong uh, you know wala akong alam talaga sa technology pagdating sa ganyan nakatako sila Tony Glenchong John, sila Ivan at marami pa mga lawyers di ba na ang nakikita ko lang mga computer si Tony Glenchong nagsa computer so ini iniisip ko sa mind ko na ah sino monitor lang nila nung sa part ni Tony Glenchong no monitor nila pero doon sa mga call center meron talaga I swear to god meron ako konting duda kahit wala akong alam sabi ko bakit parang may mga call center dito ano to yun lang yung sa mind ko Alright? Sabi ni Atty. Glenn Chong, after I left for home at 3 a.m. 3 in the morning of the following day, kasi kaya bukas 8 na yun, di 9 na, sabi niya, having fulfilled my obligation to the Marcos couple, I never set foot at Cybergate Plaza at the Marcos campaign headquarters ever again. Kasi tapos na eleksyon, di ba? Never na siya pumunta sa headquarters, although tuloy-tuloy pa rin naman after the election, na dun pa yung headquarters. Ngayon, sabi ni Atty. Glenn, despite the promise of visa regarding my appointment to the Comelec, sabi niya, I did not file any application with the Marcos administration for any government position because I knew, sabi niya, I was already traded by Liza to Smartmatic. Okay. So, hindi siya nag-apply during the time. Sabi ni Atty. Glenn, however, on June 5 of 2022, June 5, this is before the inauguration, ano? Hubert, sabi, tumawag ko si Hubert sa kanya at in ni si Hubert na mag-file ng application for the uh, for the vacancies sa COMELEC. Sabi, following his instructions, so sinunod ni Attorney Glenn nung Noong una, hindi siya nag-apply. Inutusan siya ni Uber, na ininstruksyonan siya ni Hubert Guevara na yun nga, yung kasama sa pakikipag-meeting sa Smartmatic, sa owner ng Smartmatic, kasama ni Lisa, di ba? At ni Ivan Uy. So, noong August 8, ay nag-submit si Attorney Glenn Xiong ng kanyang letter of application and kanyang CV electronic mail to the electronic mail address na ibinigay sa kanya. Alright. Ang sabi na Atty. Glensyong, nung una, hindi siya na-acknowledge by the office of the president. Elect ni, hindi na-acknowledge. Na, hindi na -acknowledged. okay? Sabi niya, at first, it was not acknowledged by the office of the president. Hindi na-acknowledge yung kanyang application. Sabi niya, after more than a week, tumawag si Hubert sa kanya na inform na ang application niya I I I called up Hubert pala. Si Ta Attorney Glenchang pala ang tumawag. Sabi niya, I called up Hubert to inform him that my application was not acknowledged a day or two later or on 20 June, oh, oh, on, the June on June on uh, June 20 of 2022, sabi niya, it was acknowledged. All right. acknowledge siya ng June 2022. Sabi niya when the three vacancies in the Comelec were filed up by bo, sabi niya up by Bongbong in July. August and September 2022 without appointing me sabi niya I never complained it just re reinforced by be my belief and I was traded by Lisa to Smartmatic let's stop on this okay that's number 62 no okay i'll tell you something alam ko personally i swear to god then nag-uusap kami na pinangako ni Lisa Marcos ang COMELEC ang uh, chairman Pinangako niya kay Glensyong na kapag nanalo si Kuting, si Bongbong ay ilalagay kita sa Comelec as chairman. Di ba marami sa inyo ang nag-expect nun? Yung mga supporters ng, ng ano, ni Kuting? Kayo, di ba? You like Glensyong during the time. Dahil si, si Glensyong ay nakikipaglaban sa Smartmatic. At kasama ako, I'll tell you a personal story na baka maiyak kayo sa inis. Okay. June 30, nag-inauguration, nag, nag uh, di ba? Inimbita ako ni Liza. Nasa Canada po ako noon. Inimbita ako ni Liza Marcos. Nadulo ako sa Canada, sa Vancouver, Canada, kung saan inimbita ako ng aking mga palanggado nila, Sandra Gambok, sila Charlene. Uh, inimbita nila ako doon para sa uh, parang victory ball, okay? Ni Kuting. Okay, pumunta ako doon. So, that was June 25, ang dami actually uh, between yung mga bago mag-inauguration si Kuting, ang dami nagme-message sa akin. Miss Mar, ang daming gustong sumabit. Okay? Na makasama sa akin sa inauguration. Miss Marlika, sasama ko. Miss Marlika, ganito ganito. Sabi ko, wala pa nga akong invitation. It is really true. Wala akong invitation. So June 25, tinawagan ako tinawagan ako ni hindi tawag, hindi ko na makita yung voice message niya eh. Kasi actually, hindi ko kasi alam mo nag-uusap kami ni Lisa sa Viber, sa Telegram, sa Signal, sa WhatsApp. It's just so happy nag-change ako ng phone yung Viber ko na wala yung mga messages ko doon. So, for sure sa Viber siya nag-nag-message -nag -nag sa akin. But ang message sa akin, sabi niya, you can come because you know, I will send your invitation. I just get your invitation to uh this person doon sa headquarters. So, Actually, sinabi ko na to sa inyo nung that was June 25 nung natanggap ko yung kanyang message na ni Lisa na o oh, sige, umuwi ka ng Pilipinas, ay umuwi ka. Meron ka ng invitation. Actually, ako talaga ayaw ko na umuwi. I swear to God, mga palangga, ayaw kong umuwi for the reason magastos. Dahil mahal ang pamasay, tapos biglaan. Okay? Ngayon kinausap ko ang dalawang you know, ang uh, dalawang malapit sa buhay ko. Okay, kinausap ko si Palanga at si kapatid you na know, dito. Sabi ko, sis, sabi ko in invite ako ni Liza, sabi ko na ganun for the inauguration ni Bongbong. Sabi ko, ayoko na umattend kasi unang-una nakauwi naman ako nung ano, nung meeting di avance, okay na 'yon at saka malmal ng pamasae. Eh. Kasi ka na usap ko din, sabi niya, sabi ko, wag na tayo pumunta, wag, wag, wag na akong pumunta, dadadada. Sabi niya, sabi nila sa akin, yung dalawang ano, uh, palangga ko, sabi niya pumunta ka. Historical 'yan. At inimbita ka ng first lady. Okay, so dalawa na sila. Sabi ko, o oh, sige na nga, sabi ko, $2,000 ang pamasay. $2,000 plus ang pamasahe. Alright? So, pikit mata, from Vancouver, Canada, wala akong dalang damit. Dahil, you know, ang dala ko lang damit for four days dun sa Vancouver eh. Okay? So, from Vancouver, Canada, diretso po ako ng LAX nung June 29 of 2022 last year. Bumili akong ticket, 2,000 something dollars, at sinend ko pa nga ang ticket ko kay Lisa. sa ko lang, sabi ko, I'm, go, sabi ko na ganun, I'm coming home. di ba Sabi, so, excited ako na maka-attend. So, Sinend ko sa kanya, so just to make it clear sa inyo na hindi ako bayaran ni Lisa. Pamasahe ko ni Cinco walang binigay sa akin yan. At hindi rin ako nangingi. Alright? So, karugtong po kasi ng kwento to ni Attorney Glenn. So, June 29, okay? ah uh, dumating ako ng LAX, sinawag ko pa yung friend ko. Sabi ko, sabi ko, friend, sabi ko palangga, pumunta ka nga ng, ano, ng, uh, ng department store, ibili mo ako ng mga damit para may ma-isot ako sa Pilipinas. So, merong Ross, di ba? Merong Ross malapit sa airport. Doon niya ako biniling damit. Kasi wala na talaga. Talagang yung time ko ipit na. Pagdating ko sa LAX, lilipad na ako ng Pilipinas. Di ba? Jet setter lang ang lola mo. Eto na ngayon. Kinausap ko si Attorney Glenn Chong. Sabi ko sa kanya, Attorney Glenn, baka, na, baka naman, di ba? Baka pwede mo akong pick upin, di ba? Yun na pag-usapan na namin eh, di diba? So, pinick po ako ni Attorney Glenn Chong noong June 29, a day before the inauguration. I will show you picture para, uh, ang tawag dito, para makita ninyo ang mga eksenang kaganapan. Okay, present natin to. Share screen. Okay, maharlika. ka. Okay. Ito po, para kasi may, may ano to, may catch itong picture namin. Alright? Nakita nyo ba yan? Ayan po. Yan ang picture namin ni Attorney Glenn. Na sinundo niya ako sa airport. Sabi ko pa nga, thank you. Ayan, June 29, nakita niyo yung date. Thank you, Attorney Glenn Chung, for picking me up at the Manila International Airport and for uh, lab, uh, lunch. And for, ano ko, bigo sabihin dyan. But anyway, ayan. Yan yung picture namin. Alright. So, nung dumating ako ng Pilipinas, I was so excited for Kuting dahil sa inauguration. Sabi ko sa kanya, Atty. Glenn, sabi ko na gano'n. 29 na yun eh. Sabi ko na gano'n, nakuha mo na ba yung ticket mo? Sabi ko na gano'n sa kanya. Yung ticket, yung invitation mo. Ang sabi ni Atty. Glenn, sabi niya, wala pa ako invitation, ma'am. Napamura ko. Ito ngayon ko lang ito i-reveal -re sa inyo. Sabi ko, tutang na. Sabi ko, bakit wala ka pang invitation, Atty. Glenn? Ito yung hindi ko pa alam yung, uh, hindi pa naikukwento ni Atty. Glenn Chong, yung nakipag-usap si Lisa sa Smartmatic. Hindi niya pa naikwento sa akin. Ang alam ko lang, yung mga sa campaign, dadadadada nagalit ako. Tapos sabi ko, ano, bilang isang supporter ni Lisa at kasama ko si Glenn Chong, sa, what you call it, si Glenn Chong sa, sa, electoral process, syempre masasama loob mo, di ba? So hindi ko alam na may kwento pala yung sa affidavit niya kanina na sinabihan siya ni Lisa na, oh, kailangan ko ng, kailangan ko ng dalawang tech, guys, pero ikaw, Glenn Chong, hindi ka kasama. Hindi pa na kwento na atira ni attorney Glenn Chong. Kinimkim niya lang sa kanyang sarili yon So ngayon, ito ang chika, mga palangda. Si Attorney Glenn, kung bakit wala ka pang ano? Bakit wala ka pang invitation?" Sabi ko, "Ako pinapakuha sa akin yung invitation doon sa kay Patricia." Dahil sa palaga, kapag ibigan mo ko, ilalaban kita ng patayan, believe me. Basta totoong tao ka at para tayo sa katotohanan. Sabi ko, ka, Attorney Glenn, kung hindi ka maka... Sabi ko, kung wala ka invitation, Attorney Glenn Chong, hindi na ako pupunta. Tanginang yan. Sabi ko talaga, bakit? Sabi ko, hindi ko kailangan pumunta doon. What the heck? Sabi ko, pamigay ko na lang. Sabi ko, pamigay ko na lang yung invitation ko. Hindi ako pupunta doon nang wala ka. Sabi ko talaga yon. So, alam mo na ginawa ko? Ito, real story. Yang si Patricia Martin, yan, dyan, sabi ni Lisa, dyan ko kukunin. Ayun ko, may posisyon na ngayon yan. Sabi ni Lisa, dyan mo kunin ang ticket mo sa HQ. Hindi, pumunta na ako. Sabi ko kay Atty. Glenn, sabi ko, Atty. Glenn, I will do something, okay? Sabi ni Attorney Glenn, o oh, sige, sige Sabi niya, bahala, sabi niya, ano gagawin mo? Sabi ko, basta, sabi ko, basta watch me. Ganyan, ganyan, bahala na ako. Ganyan, ganyan, gano'n. Pumunta ako doon sa opisina ng HQ. Maliit lang yun eh, sa, doon sa baba, yung bago ka pumasok sa taas. Napakaliit lang, parang basa skin, parang maliit lang na ganoon. Nakita ko yung Patricia Martin, tapos may isang lalaki doon, hindi ko alam kung sino yan. Sabi ko, Miss Patricia, sabi ko, kukunin ko po yung ticket ko, sabi, ay yung invitation ko po, kay Attorney Glenn Chong. So nilos, kumbaga, ilo, nagbaka sakali lang ako, baka nandoon sa system. Okay? So, una, binigay sa akin yung aking inaugural invitation. Then, yung lalaki, nag, nagsisearch-search, pinapa pinapasabi ni Patricia Martin, o sige, sabi na, check mo. Pinagal siya siya, dami ng inibitahan. Ganun-ganun yung lalaki sa computer. Sabi ng lalaki, wala. Tapos sabi ng Patricia, wala po eh. Sabi niya, wala. Kasi hindi pa siya ganun ka-friendly wala. Sabi ko, paki-double check naman. Sabi ko nang ganun, paki-double check na. Wala talaga. So walang invitation si Attorney Glenn Chong. Kaya po, noon pa lang suk nasusuklam na ako na hindi ko alam kung sino ang nagpopolitika sa kanya at hindi ko rin alam, sabi kasi hindi ko rin naman alam ang kwento doon sa nakipag-usap si Lisa sa, at saka si Hubert at saka si, si Ivan Uy dito sa Smartmatic. You know what I did, mga palangga? Tinawagan ko si Lisa. Tinawagan ko, Uh, tinawagan ko siya at tinext ko siya. Hindi ko nga pala siya maki hindi ko makita kasi busy na siya noon. sa Viber ko sa tinext. Kasi kaya nga lang nagbura na yung message. Sabi ko sa kanya, "Hi Lam," sabi ko na ganoon. Tinanong ko siya, "Bakit walang invitation si Attorney?" Ay, Hindi, hindi pala bakit? Parang parang doon sa message ko sa kanya, "I think na ano na nakaligtaan na, na lang in a nice way." Ayoko naman 'yang pagbintangan na bakit kinalumutan mo si Glentong. Hindi gano'n. Parang ang message ko sa kanya, I think nakaligtaan si Attorney Glenn Chung. wala siya sa system lang. Sabi ko, wala si Attorney Glenn sa system. Ang sagot niya sa akin, wow, sabi niya naman, grabe naman ha, sabi niya, uh, grabe na, I'm so like, uh, like dakilang, dakilang, ano yung sekretaring alalay. Parang may, may sinabi, hindi parang yun ang sinabi niya. Parang, I'm, sabi niya, I'm so tired. Sabi niya, grabe, ang dami-daming trabaho. Naiintindihan ko yun. Kasi panalo na sila. I feel like so dakilang alalay, ganun ganon Sabi ko, sabi ko sa kanya, pasensya ka na. Sabi ko na ganun sa kanya, lang pasensya ka na. Sabi ko na ganun. But sabi ko na ganun, I, I will wait for your text for the uh, invitation of Attorney Glenn Chong. Kino, kumbaga, yun mga palangga. Hindi ko alam na may ginawa pala siya kay Glenn Chong na sinasabi niya na o oh, ikaw hindi ka kasama kasi galit na galit sa yung Smartmatic. Hindi kinukwento ni Attorney Glenchong. So hindi ko maintindihan kung saan nang Yes, sabi ni Prada Lucho, kawawa talaga si Attorney Glenchong. Ngayon hindi ko maintindihan kung kasi baka kasi mga tao lang ni Lam, 'di ba? Ang may gawa noon. Like kasi nangyari sa akin, 'di ba, yung dalawang VIP ticket ko, pinulitikan nila, isa lang yung nakarating. Kaya kailangan ko po ikwento sa inyo nang detalyado para mas maintindihan niyo. So, ako talaga Palangga, wala akong pakialam kung wala ako sa inauguration. Kasi that's how I, I value my friend nagbuwis ng buhay si Richard Santillan. Alam mo, naiyak ako pag naalala ko yun. Alam mo, nung sinabi ko, kay Atty. Glenn Chong, I was very emotional. Sabi ko, putang ina. Sabi ko, sino ang nagpolitika sa'yo, Atty. Glenn? Tapos ang sabi ni Atty. Glenn, hayaan mo na, ma'am. Sabi ni Atty. Glenn, hayaan mo na. Sabi niya na gano'n, okay lang yun. Ang importante na nalo si Bongbong. Yun pa nga ang sabi niya sa akin. No. Sabi ko na gano'n, no, Atty. Glenn. Hindi ako papayag kung hindi ko, kung sabi ko sa kaniya. Tatawa nga siya sa akin, kung hindi kita makukuha ng ticket, sabi ko na ganun sa kanya, isa pamigay ko to, isunugin ko tong invitation na to live. You know, you know my personality, di ba? Sabi ko, kung hindi kita makukuha ng ticket, sabi ko, hindi pwede. Takausapin ko si Lisa. Ganyan, ganyan. So, maya-maya, tumawag si Attorney Glenn sa akin na, ano, nag-text, nag-text ba si Attorney Sobrang dam nag-text ba siya? O, tinawagan ako sa, Sabi niya sa akin, ah, uh, mama Harley ka tumawag na po sa akin yung office. Sabi niya, so kukunin ko na daw po yung invitation. Sabi niya, kukunin ko na yung invitation. Sabi niya, papakuha ko na lang sa kanyang assistant. Yun po yung kwento. Sabi ko, oh my God, thank you. Sabi ko, magkakasama na tayo, Attorney Glenn. Ganyan, ganyan, ganyan. Kasi ang, during that time, hindi ko alam na si Lisa pala ang nagpolitika kay Attorney Glenn. Yung, hindi ko alam. Akala ko yung mga tao lang niya. So para maipakita ko sa inyo mga palangga uli, eto yun. Tapos ituloy na natin yung uh, ano ni Attorney Glenn. Okay? I think, uh, Marlika, this is the one? Okay. So ito po, ayan, nakita nyo, masaya kami dyan. Okay, pero hindi ko alam, meron palang binibit-bit na, na, na nararamdaman si Attorney Glenn Chong dyan. Ayan, magkasama kami. Kaya napansin mo kami ang magkasama ni Attorney Glenn Chong. Alright? Mga kababayan, yan na po yung inauguration. So mga kababayan, sinasabi ko ang istorya sa inyo, nasa mga kamay ninyo. Kung maniniwala kayo sa kwento sa affidavit ni Attorney Glenn, ito personal ko na naranasan. Talagang tandang tanda ako, napamura talaga ako. Bakit wala ka pang invitation? Sino nagpolitika? Kasi naramdaman ko to eh. Nung nag-meeting di Avance, pinolitika nila yung ticket ko. Hindi ko inisip na si Lisa ang nagpolitika kay Attorney Glenn So tama ang nag-comment, ingrato, ungrateful itong mga taong ito. Nakita ko, gumasos tayo. Lahat naman tayo, eh. gumagasos tayo ng, ng pera. Ang sa akin lang, mga palangga, Umasa kami, ako umasa ako. Yes, umasa ako na ma-appoint si Glentyong dito sa Comelec kasi 'yun yung pangako ni Lisa. kasi akala namin yung alignment ng pakikipaglaban namin ay ibangon natin ng Pilipinas at magkaroon tayo ng uh, what do you call it ng maayos na eleksyon. Sabi ni Chona ako sa very very loyal yan si Glentyong sa mga Marcos, pinaglabanan pa nga niya yan. Yeah, totoo rin pala So eto ngayon mga palangga, Alright? But patapusin natin kasi siningil ko si Lisa Marcos sa pangako niya kay Glenn Chong. May ebidensya din ako dyan. Pero tapusin natin para mas maintindihan ng ating mga palangga ang statement ni Attorney Glenn. Okay? ah, uh, tuloy. Okay, sabi kanina ni Attorney Glenn Chong, nung tatlong vacancies ng Comilic ay nalag, na, na ipwesto na ni Kuting, ni Bongbong Marcos, Okay, July, August, September. Sabi niya na hindi siya inappoint. Sabi niya, I never complained. I just reinforced my belief that I was traded by Lisa to Smartmatic. So sabi na Tony Glenchong, with Smartmatic having satisfactorily delivered its end at the bargain, it will get its way to block me in the Comelec Smart in the Comelec Smart Comelec Smartmatic knows that it cannot co-opt me ever into perpetually defrauding defrauding the Filipino electorate of its right of suffrage and breeding a perpetual cycle of a rampant of rampant corruption in our election political system through systematic automated fraud. Okay, eto na ngayon. Sabi ni Atty. Glenchong, kinukwento niya di ba ni Atty. Glenchong sa affidavit niya kung paano siya kontakin nila Hubert Guevara, which is Senior Deputy Executive Secretary under Bersamin, kung paano siya pangakuan na bibigyan siya ng posisyon. Okay? Sabi ni Atty. Glenn Chung, on November 5, 2022, Hubert, okay, appoint, si Hubert ay inappoint na bilang Senior Deputy Executive Secretary na nga. Alright? And Ivan Oy also appointed of the Department of Information and Communications Technology or the DICT set up a dinner, sabi niya, nag-set up ng dinner itong dalawang ito with Glenn Chung, sa Wolfgang Steakhouse in the podium in Pasig City. All right. Sabi dito, during the meeting, alam ko rin to, sinabi ni Atty. Glenn Chong to sa akin. During the meeting, Hubert and Ivan offered me to the post of Commissioner of the National Telecommunications Commission. Sabi niya, it is an agency under the DICT which is responsible for the regulation, supervision, adjudication, and control of all telecommunications broadcast and radio, radio, communication facilities and services in the country. Okay, stop muna tayo dyan. That was November, di ba, na nag-meeting sila. Okay, mga kababayan. Dahil gigil na gigil ako kay Lisa Smugs. Okay, dahil gigil na gigil ako, natatandaan ninyo, August pa lang nagsasalita na ako patungkol sa babaeng ahas. Bakit ako ebidensya sa inyo? Okay, dahil gigil na gigil ako sa kanya, dahil sa pangako niya, palangga, tandaan ninyo. Wala po akong hiningi na posisyon kahit kaninong tao except na siningil ko si Lisa sa pangako niya kay Glentjong. All right, ito. I think nasa ano tayo nasa uh what is uh, signal? Sa signal ba kami nag-message? Okay. Signal FL. Okay, uh, FL pa rin siya dito. Okay. Ito na mga palangga. Di ba November yan, yung nag-meeting si Glenn Chong? So tuloy-tuloy pa rin yung aming communication ni Lisa, July 28. Oh. Actually, July 28, sinend ko pa sa kanya si Doc Yumul eh, yung nangyari. Sabi ko, the situation of Filipinos in Saba. Sinend ko yung link. Sabi ko, the situation of Filipinos in Saba, I hope PBBM's government will, repatri will repatriate. Ah, okay. Ito pa. Di ba, nalala nyo may mga napalaya sa Saba? So sinend ko sa kanya yung link. Ito yung mga pinakita ko sa inyo ng mga inuhuli doon sa Saba. Yung mga biktima nating mga kababayan ng mga taga-Mindanao. Sabi ko the situation of Filipinos in Saba. Here, sabi ko sa kanya, I hope PBBM's government will repatriate them soon. Thank you my FL. July 28 hindi niya ako sinagot. Okay, pero nakikipag-communicate na ako sa mga ibang tao Pwede makatulong sa mga taong taga-Saba, sa mga nakakulong doon sa Saba. Nangyari ang nangyari yung July 24, okay? July 24 nung may nangyari kay Doc Yumol. Sinend ko rin sa kanya yon. Kasi hoping na, you know, kasi friend ko si Doc, although, you know, hindi maganda yung ginawa niya. But anyway, so ko sa lahat Ang dami kong minamessage kay Lisa yung mga pangyayari po sa buhay ninyo. Pero yung mga problema, hindi niya ako sinasagot. Ang sagot na niya sa akin, lagi, yung toko sa electoral protest at saka yung in the past, mga past na. Okay, dumating na po yung August uh, 18. Alright? August 23 pala, ito birthday niya, di ba? Kabe-birthday lang ng hitad. Sabi ko, happy birthday. Sabi ko, Madam First Lady, I wish you all the best. Ayan po yung message ko sa kanya. Sumagot naman siya, oh, bait-bait, di ba? Sabi niya, thank you for the birthday greeting, maharlika. I appreciate it. So, ganun po yung aming pagiging friendship ng hitad. Okay. September 8, Okay. Sabi ko, hi madam, sabi ko, FL, congratulations on your state visit. Ito na yung lumalamierda na sila. Sabi ko, I know you're super busy now, but I hope you could spare me a few minutes for a very important matter. Thank you so much. Ayan po ang message ko sa kanya, September 8. Okay? Tapos sabi niya, ang sagot niya dyan, oh, lasing pa yata siya, hindi niya ma-spell ang pangalan ko. How is it important, Maharlika? So I was waiting, waiting, waiting na tumawag siya sa akin kasi ginagawa naman niya 'yun eh or mag-text siya. So sinagot sinabi ko na siya. May message ko na siya kasi pinag-isipan ko to bago ko siya singilin. Sabi ko about my disappointment. We fought together for the honest election since 2016. Ayun po yung message ko sa kanya. Basahin ko na lang. Binasa sa ako na to dati. para lang mas, ma connect natin dito sa affidavit na Tony Glencoe sabi ko about my disappointment we fought together for the honest election since 2016 but I am wondering why our ally at Tony is not yet in the comelec ito this is September hindi nga alam ni Tony Glenchong to eh hindi alam ni Tony Glencoe to na sinisingil ko si Lisa You know, siya nga November pa siya, 'di ba? Pinangakuan doon sa affidavit niya. So this was September. Sabi ko, I've been waiting every day for his name to be mentioned by PBBM until now wala pa rin. I even asked, sabi ko sa kanya Glenn, sabi ko kay Glenn Chung about it pero wala siyang sagot. Tinatanong ko si Attorney Glenn, Attorney Glenn, kailan ka ba ma-appoint sa COMELEC? Hindi ako sinasagot ni Attorney Glenn Chong during the time. Sabi ko, I don't, sabi ko I don't know what's the problem with the search and screening committee. Sabi ko, to be honest, I am also disappointed. Kasi, sabi ko, those people, PBBM staff, sabi ko before, did not answer my text anymore. Ito po yung sinasabi ko na nanghingi ako ng tulong in behalf of Saba people, in behalf of, of w na dead manila nila ako, in behalf of Nanay Rosita, ba? Diba? Ito yung mga tao niya. Sabi ko, I am also disappointed kasi those people, BBM staff, before, did not answer my text messages anymore. Sabi ko, I have been forwarded the messages of people. Ito na nga, o oh, uh, of, uh, of people, o FW that needs help pero dead ma. Ayan po. Yun ang sabi ko sa kanya. Diba, siningil ko siya. Sabi ko, sa kanya, bakit hindi pa na-appoint si Glensyong? Sabi ko sa kanya, ito, ito may kasama ng etos to. Sabi ko, I am one of your loyal supporters who are willing to take a bullet. May ganun pa akong drama. Because I believe in you and your family. Sabi ko, but a lot. Pinangramdam ko sa kanya na yung support ako sa inyo is unconditional. Which is true. Dahil hindi naman ako nangikay piso sa kanila eh. Sabi ko, but a lot of supporters who helped during the campaign, the loyal ones, sabi ko. And even before the campaign pa, message me about their disappointments. And some of them nagsabi, ginamit lang sila at mas pinaburan pa ang dating anti or dilawan. This is really true. Ang dami nag-message sa akin. I'm telling you, I'm telling ayo kasi I can't say this in public. Sabi ko sa kanya, my first lady. Sabi ko, I am praying for PBBM to succeed in the next six years. I know some people even on your side right now na ayaw mag-succeed si BBM. Anyway, please stay healthy. Kasi alam ko may mga taong you know, sa kanila. Nung no, hindi ko pa alam itong mga, mga, mga ano nila, yung kanilang mga smuggling, pulboronic, di ba? Hindi pa ito lumalabas eh. Mga palanggay, hindi pa lumalabas ang mga pulboron natin eh. Tapos sabi ko, pasensya ka na. Sabi ko, you know, kung ano ang, sabi ko, uh, sinasabi, I'm telling you, sabi ko, you know, kung ano ang feelings nila, yung mga tao. Sabi ko, for my part, sabi ko sa kanya, I never expected in return for my support Totoo naman. But I highly, sabi ko, but I, sabi ko, but I hope, sabi ko, but I hope, highly qualified people like Glenn who truly support PBBM deserve to be working with you. Yan ang sabi ko sa kanya. At inaamin ko yan dito sa message na siningil ko siya. Sabi ko, my dear FL, I will be your family's forever supporter. Sabi ko sa kanya, my intention is not personal, but para sa pagbangon muli, I wish you all the best. September 8 na message, before ko nalaman ang smuggling, hoarding, at kung anong kaletsiya nila. So bakit ko siya sinisingil for Glensyong? Kasi he she promised sila ni Kuting, nangako sila na ilalagay si Glensyong sa chairman ng Comelec para labanan ang Smartmatic. Pero yun pala, nakipag-meeting pala siya sa Smartmatic at nakipagsabwatan para assure win si without you and me knowing, mga palangga. So tuloy natin, okay, ang sinabi ni Glenn Chong dito. So, uh, anyway, okay, Diba, in-invite siya ng dalawa, in siya ng telecommunication. Sabi niya, after giving it a thought, I accepted the offer. Tinanggap niya yung Uh, NTC. Okay? Hubert instructed me to write an application letter and submit it with the other requirements. Sabi niya, I, prompt, I promptly refused to write the letter telling him that I had really re I had already written once and I had been rejected thrice. Tatlong beses na reject. I emphasize that I am not going to write again. Take it or leave it. Ayan, pinag-usapan namin ni Attorney Glenn Chanko. And Hubert waived the particular requirement. Okay? So, uh, I think... Okay, ito. Actually, ah, uh, i-summarize na lang natin 'to kasi mahaba, okay? Yung mga gustong mag-vlog about this, i ko sa inyo yung copy. Okay. So pinaasa-asa siya na i-appoint siya sa ganitong ano, i-appoint siya sa ganitong para hindi siya magsalita. Okay? Pero nag-usap na kami ni Attorney Glenn siyang noon, nasabi ko Actually, I advised Attorney Glenn. Sabi ko, wag, nung nagsisimula na ako ng babaeng ahas, sabi ko, Attorney Glenn, wag ka na mag... Sabi ko, at the end of the day, sabi ko, decision mo yan. Pero kung ako, kung ako ikaw, sabi ko, hindi na ako magpapa-appoint yan kasi madadamay ka sa kanilang mga kabalahuraan. Sabi ko ng ganon. So, ayun na nga. Sabi dito ni Attorney Glenn Chong, okay? Ito, importante yata to. Sabi niya, nung nag Okay. So, uh, after nung nag-dinner sila ni Hubert, nag-selfie sila at sinend nila kay Lisa. Sabi ni Atty. Glenn, I realized that Hubert and Ivan, silang tatlo, were not in any position to offer the post to me unless it was already approved by Lisa. That is why Hubert had to inform her through the selfie that, that, that the offer had been relayed to me the following day. I sent SMS to Lisa thanking her. So, di ba? Ang sabi ni Atty. Glenn Chong, sa pangatlong, pang-apat na pagkakataon, in-offer sa kanya yung NTC at nag sila, then nag-send kay Lisa ng selfie, then ngayon nagpasalamat siya at hindi rin nag-reply si Lisa. On November 20, 22 na last year, in reply to SMS, Hubert informed me that they are waiting for my submission of the required documents. So, di ba, pinapasubmit uli nila ng, ng documents o ng requirements si Glenn, Glenn, Attorney Glenn Chong. Pero ayaw na nga ni Attorney Glenn Chong kasi nararamdaman niya na parang pinaglalaroan lang siya. So, on December 9, December 22, Ivan called me up to inform that Bongbong had, had already signed my appointment my appointment as commission of the commissioner of the NTC and that I will just have to wait for the announcement so sinabi ni Ivan na napirmahan na ni Kuting ang kanyang NT, ang posisyon niya bilang uh, sa NTC, right? NTC commissioner pero pinaasa lang siya. On December 13, December 2022, nag-send si Hubert Gibara ng text messages to inform Glenn Chong na nagaantay na lang daw sila ng confirmation ng appointment ni Glenn Chong. So, noong January 3, uh, 3 2023, uh, in reply to my follow-up, Okay, sabi ni Attorney Glenn Chong, Hubert advised me to wait and see because for, sabi niya, mag, okay, to wait and see because Ferdinand Martin Jerome Waldes and Bongbong need to talk about the appointment. He was implying that Martin was blocking my appointment. Ito yung sinabi niya kanina. So sabi ni Hubert, noong January 3, magantay ka lang muna kasi pag-uusapan pa ni Kuting at ni Tambaluslos yung iyong appointment. So, noong January 11, mga palangga, a colleague, uh, colleague sent SMS to Glenn Chong na sinasabi niya ng kanyang kakilala sa loob ng Malacanang na wala na ang pangalan niya sa listahan ng EA appoint At the end of December 2022, sabi ni Atty. Glenn Chong. Then, sabi dito, she was pretty sure of the appointment and I was advised to talk to direct to Lisa, directly to Lisa. So in siya na kanyang colleague na kausapin diretso si Lisa. However, knowing with certainty that Smartmatic will definitely and vehemently oppose my appointment, I did not talk or even attempted to talk to Lisa. Neither did I make any follow up with Hubert and Ivan. Dahil alam na ni Attorney Glenn na pinaasa-asa na siya at hinaharangan ng Smartmatic at ayaw ng Smartmatic dahil ang jos ni Kuting at ni Lisa ang Smartmatic na nagpanalo sa kanila. Okay. Ang sabi ni Attorney Glenn, "Chong realizing realizing that NTC has regulation, supervision, and control over the telecommunication companies' uh, facilities, services. Smartmatic believes that I will be in a crucial position to observe and secure evidence of the flow of the election results transmission in the 2025 and succeeding general elections. Thus, it knows it cannot get away with cheating the elections while the NTC is under my watch." So dahil, you know, na, intindihan nyo naman siguro, kaya hindi rin siya talaga ma-appoint a Dahil nga si Aglenchong ay sagabal sa pangdaraya ng Smartmatic at ni Lakuting at Lisa Smags. So on February 10, 2022, I read in the news that another person was appointed Commissioner of the NTC. So I sent SMS to Hubert and Ivan pointing out that they should have given me the courtesy of a short notice that I have been rejected fourth time. So, hindi ma nila minessage si na meron na daw na inappoint doon sa NTC. Samantalang pinaasa nila na napermahan na ni Kuting. So, ganyan po paglaruan si Attorney Glenn Chong na ang tanging gusto lang naman ng tao ay labanan ang Smartmatic at totaling tanggalin na sa Pilipinas. Nakita niyo kung gaano ka walang hiya administrasyon na ito. So, pointedly, the four rejections of my application Sabi which were not initiated by me, but, my re but by the representatives of the Marcos couple, were evidently, consistently, and directly related to the elections, as well as the Smartmatic and the Comelec. Okay? So Hubert replied to assure me that Bongbong had instructed him to find another position for me, and that is his getting the updated list and vacancies. He set a meeting with the following week to discuss the matter. So... Sinabi ni Hubert na sinasainstrakan siya ni Bongbong na maghanap ng mga bakanting posisyon para kay Glenn Chong. At sumagot so si attorney Glenn Chong, okay, na sabi niya dito, I replied to Hubert that it's quite obvious to me that Smartmatic having, satisfactorily delivered its end of the bargain. Sabi niya, we'll always get what it demands. So I have decided to dissociate from the Marcos couple for betraying the country and its people. So I told him that I will meet him to clearly lay my terms and disengagement. this engagement. Is, this is attorney glen changna. na. Okay. Dismissing my grievances, he replied that he will get the updated list of vacancies first so he can show it to me when we meet and work out with me. I candidly told him to twice, told him twice more not to bother about the list. I am no longer interested. Kaya nga ano sinabi ng Atty. sabi ko, huwag na Atty. Glensyong, madadamay ka pa sa kanilang mga katiwalian. Sabi ko, huwag mo nang tanggapin kung ano pa man yan. So on February 18 of 2023, I met Hubert at Emilia, a restaurant outside the Malacanang Complex. Complex instead of his office at the palace okay now, now na. so I firmly refused to set foot therein because uh, I was not begging for a government position So during the meeting Yo Hubert indicated several times that he had the updated uh, list of vacancies for me to choose from but I firmly refused to even take a peek at the list or even show any interest thereon. I repeatedly told him that I will not beg for crumbs. I emphasized to him that I have everything to lose. if I do not speak while well, they have everything to gain with my silence. Di ba sinabi ni Atty. Glenn Chong yan? Na sabi niya, I will not, set, I will not beg for crumbs sa aking live. So sabi ni Atty. Glenn Chong, sinabi niya kay Hubert that in a bid to prevent smartmatic from perpetually controlling our election political system, I will close I will disclose to the public what happened during the meeting with Lisa and the Marcos campaign campaign headquarters in March 2022. Yun na nga po yung I know what you did last summer na binanggit natin dun sa first page na si Lisa ay uh, nakipag-usap sa Smartmatic. All right? So, uh, sabi ni Attorney Glenn anticipating retribution from the Marcos couple for exposing them, I also laid down to Hubert my red line and warned them not to cross it. cross it we scheduled a second meeting. So, nag-meeting uli sila. So, in the second meeting, Hubert and Ivan met me at Emilia Restaurant. They offered that I head the task force of ending hunger. Yan yung kay Gadon ngayon. Nakakatawa, di ba? Sabi niya, I flatly refused telling them that it will only set me up for failure because it is merely a band-aid solution. So, sabi ni Atty. Glenn, I reiterated that I do not want to serve under Marcos administration. Alright? right? So they asked that I want in exchange uh, nagtanong tong dalawa kung ano daw ang kapalit para manahimik si Attorney Glensong. Sabi ni Attorney Glensong, I replied that Bongbong will publicly denounce Smartmatic and the COMELEC uh, proceeds to back blacklist in, its, in it in blacklist it in such a way that it cannot participate in the 2025 general elections and beyond. Sabi niya, I will not post any further problem of their principles. Principles is smartmatic. Sabi ni Atty. Glenn Chung, I promise them that I will go into self-exile, nabanggit niya to, abroad for the next six years. Okay, so after that, nag-schedule ulit sila ng meeting. Sabi niya, on uh, 26 of February 2023, I sent SMS to Hubert reiterating my offer that if Bongbong will publicly denounce Smartmatic and the Comelec uh, proceeds to blacklist, to blacklist, sabi niya, in such a way that it cannot participate in the 2025 general elections and beyond. We have a solution. So sabi Atty. Glenn Chong, kapag i-denounce ni Bongbong Marcos ang Smartmatic, tatahimik na siya, mag-self-exile siya, mananahimik na siya, hindi na siya magsasalta against Smartmatic as long as i-denounce ni Bongbong ang Smartmatic na hindi dapat natin Uh, ginagamit ang Smartmatic dahil nandiyan sila sa Pilipinas para dayain ang halalan, which is yun ang statement ni Ator, ni, ni Kuting nung siya palang ay nag Uh, Just give me one second mga palang Sorry, mahaba tayo ngayon. All right. Bear with me kasi napaka-importante ng ating uh, usap. So, ayun na nga. Tapusin na natin to. All right? So, yun ang sabi ni Attorney Glensyong, i-denounce ni Kuting para manahimik na siya. All right? Ano nangyari dito? Okay. So, I think yun na yun. All right. Okay. Okay. April. Okay. But anyway, ayan, tapos na yun. Actually, pinirmahan niya na dito. So, uh, mga palangga, para... Oops. Para makita pa, nakita ninyo yung katotohanan. So pinangakuan ang pinangakuan si Attorney Glensyong, pinaasa ng pinaasa na ilalagay yung pala ay ginamit lang nila. Okay, ang question. Si Attorney Glensyong ba nagsalita dahil hindi siya inna point? Right? Of course not. Okay, ako ba siningil ko si Lisa? dahil hindi dahil hindi napagbigyan si Attorney Glenchong, hindi po yan ang bottom line. Siningil ko sila sa pangako nila sa taong bayan dahil pinaniwala nila tayong lahat na na, na, na sumuporta sa kanila na ang punot dulo ng kahirapan ng Pilipinas ay ang pandaraya sa eleksyon. Kasama nila ako Noong 2016, nung dinaya sila na, na gumasos ng sariling pera, lahat, nag-organize nag, na mga uh, uh, rally, lahat ng mga eksena, ginawa ko, nakita nyo yan. Kasama kayo, kasama si Atty. Niglensyong, na umaasa na makapagpaupo tayo ng isang leader na totoong pagbangon sa Pilipinas. So, masama bang singilin ko si Lisa at Bongbong sa pangako nila na ilalagay si Glen sa Comelec dahil para magkaroon tayo ng clean and honest election? Mga kababayan, marami akong uh, ano, andyan pa ba? Yeah, andyan pa kayo, di ba? So, mga palangga, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano ka-evil ang pamilyang ito. Okay? So, What's up? Kung talagang sila ay para sa inyo, mga kababayan, ang laman ng aking uh, message kay Lisa, kung babalikan natin, para mapatunayan ko sa inyo na magkasama kami. Okay? Ito. You will be, okay. Ayan, nakita mo tong mga message na to. Si Lisa, Nagme-message ba siya sa akin ng 2020 election dito? Dinetect na yung dayaan sa US. Okay? Mini-message -me niya, oh, November 16. Okay? Yan, sinisend niya sa akin. Okay? Sabi niya, mm -hmm. You had fun doing that. Okay, this is what, uh, okay. call. sabi niya pa, oh, may, may pinarward siyang message sa akin, January 28 of 2021. This is what Tito Sen, T.C. Senator Tito Soto, said about the hybrid election atin-atin lang. So yan ang mga message ni Lisa na lumalaban sila sa Smartmatic. Sabi pa nga niya, eto, please share with all the voters you know. There are 20 days left for Congress to pass the hybrid election law. Otherwise, it will be stuck with Smartmatic, with smart magic again. Wala pa lang ga to show you the evidence na nag-uusap kami. Ayan, message ni Lisa Smugs of 2021. Yan yung mga link na sinisend niya sa akin. BBM blog, 145, Hybrid Update 2021. Na ipinaglalaban natin. Nasabi niya dito na sana, di ba sinabi ko sa inyo na sana hindi tayo mas stuck sa smart magic again. Hindi ba malinaw sa inyo yan na message niya? Nakikipaglaban sa smart magic. Tapos all of a sudden, noong March, bago mag election of 2022, nakipag-usap siya. Hindi ba ako magagalit bilang isang supporter ng clean and honest election? Sabi pa niya, mm, what's up to? Solid North Votes. Ito, July 25 of 2021. Oh, yan, saksi. Oh, naalano yung dyaryo na yan na, ibinibin, na dati si Attorney Vic ang nandiyajaan na ginamit din, na inaano nila, dinidiin nila si Attorney Vic na si Attorney Vic daw ay may pakana ng mga balibalita noon. Yung, you know, na... tungkol sa basta yung mga issue noon nung tinanggal na nila si Vic, nakita nyo yan, eh si Lisa ang nagsisend yan sa akin, oh. So, konektado sila sa saksi. Dahil si Alagdameyo ang ano nito, isa sa mga owners. So, okay. Ano pa yung mga messages sa akin? Ipakita ko lang sa inyo para ma malaman ma, ninyo na ang lola ninyo dito ay nagsasabi ng totoo at lumalaban para sa katotohanan sana. Alright? O, oh, gusto nyo makita? Telegram. Punta tayo sa Telegram. Sabi ko sa iyo, lahat dito may message kami. Telegram. Punta tayo kung ano mga pinagsasabi niya sa akin. Okay. Lam. Okay? O, oh, lola mo. Okay? So, nakita mo, doble-doble siya mag-message. Para lang po mai ano natin sa inyo, grabe sila. Sending you short video. O, nagsend nagsisend pa nga siya sa akin, no? Sending you a short video of Sandro's 27th birthday. O, nagme-message sa akin ng ganyan. March 9 yan. O, this is private. Hindi naman ako nanghingi ng video ni Sandro. ba diba? Kasi feeling close kami. Hmm. Ayan, ayan, video ni Sandro. Tapos ko, thank you. Sandro is so sweet indeed. BBM is my president. Yan ang message sa akin. Hinihingi ko ba yung video ni Sandro na yan? Oh, sinend niya sa akin. Kasi I thought para sila sa pagbabago. Putang ina. Oh, ano yung mga mini-message niya sa akin? Happy Easter. Oh, nagsisend siya. Happy Easter, madam. Oh, nagsend siya sa akin ng mga bata. Sabi ko sa inyo, nasa panig kayo ng katotohanan. So, ano yung gusto natin ma... andong uh, anong goal natin bilang mamamayang Pilipino? Isang patunay na ang gobyerno ni Kuting at ni Lisa, uh, Kuting at Ahas o Liza, ng ng Araneta kasi si Lisa ang presidente. Sabi ko nga betrayal of public trust. Na ang gobyerno niya ay hindi po para sa Pilipino. Ang gobyerno niya ay para sa mga smugglers, para sa mga polboron, polboronic nila. Kasi ang issue natin na dapat sulbin ang problema sa Smartmatic dahil pa ulit-ulit na sinabi ni Koting, ni Bongbong Marcos, Diyos ko po, kailangan ko pa ba bang ulit-ulitin pa ko ako pero dapat huwag natin kalimutan. From 2016 to 2022 na gusto nilang magkaroon ng hybrid election, baka dayain ng smart magic. Pero dahil alam nila, naging wais si Lisa kaya nakipagkuntsabahan sa Smartmatic. At nandyan po sa affidavit ni Attorney Glenn Chong na pinirmahan niya under oath. Ngayon, mga kababayan, nagsisinungaling ba ako dito? kami ni Glenn Chong na sinabi ni Bongbong Marcos na ang Smartmatic ay pandaraya. Nandyan, i-google nyo lang lahat ng mga articles nandyan. Pero magdadalawang taon na siya bilang yun, know, next year. Di ba, presidente? Ni single word, ni isang tuldok, may binanggit ba siya sa Smartmatic? Para palayasin, hindi. Kasi yun na yung juice nila. Yun na yung pakikinabangan nila hanggang sa 2025 hanggang sa susunod na mga eleksyon. Sabi nga ni Attorney Glenn Chong mananahimik na siya, mag-self exile siya, i-denounce lang ni Bongbong Marcos ang Smartmatic katulad nung pag-denounce niya bago ang 2022 May 9 election. So it's up to you kung hahayaan nyo ang gobyernong ito na patuloy kayong linlangin. Ako ang isang patunay na buhay. Nakasama nila may mga messages na hindi ko naman hinihingi, sinisendan ako ng mga kaletsihan ng pamilya na nawala naman akong, you know, I'm not that kind of person na, oh, sindan mo naman ako ng uh, activities activity sa diyan dyan magpamilya para ipagyabang ko sa mga followers ko. Pinagyabang ko ba yan sa inyo? Until ito na lang, nag-aklas na ako ng bonggang-bongga dahil nakita ko yung kulay. Kung ako ay mayabang lang at cloud chaser ako, at ipakita ko, wow, sweet-sweet kami ni Lisa. Yung mga messages na yan, ipinagyabang ko na yan sa inyo. Ay, nag-text si Lisa saan, katulad ng ginagawa ng kanyang attack dog, yung kanyang ampun na nakikinabang sa pera na bayan na si Taning, si Tuning, lahat na yung mga yan. Kung ako ay polit, kung ako ay magyabang uh, magyayabang lang ako sa taong bayan, nakamesage ko ang isang Lisa Ahas Marcos, mga palangga. I'm telling you, from the telegram, ang message namin, telegram, lahat, lahat, ng Viber nga lang, nabura lang siya doon, WhatsApp, Signal, email. Di ba yung mga email, mini message sa akin yung mga uh, protest ni, eh, ni, Kuting. But again, mga kababayan, nasa mga kamay ninyo. Okay? Nasa mga kamay ninyo kung paano labanan ang sindikatong ito at mafyang gobyerno. Ang pinakaugat ng problema ng Pilipinas ay ang pagnanakaw ng boto ninyo. At sana asahan ko sa inyo na i-echo nyo po ito. I-amplify ninyo ang katotohanan. I-send ko sa ko na kay Bagong Lipunan, kay Mawi ang affidavit ni Attorney Glenn Chong. At ito kayong mga media, alam ko nanonood kayo sa inyo. Sige, hindi ko ay mumurahin. I will respect you just for now. Papayag ba kayo na isa na kayo ang mga anak ninyo? Ang mga kapuapuhan ninyo? ay ganitong klasing sistema, ganitong klasing gobyerno ang ipapamana ninyo? Ito'y napakalaking expose revelation na isang first lady ahas ng Pilipinas ay nakipagsabuatan sa Smartmatic at hindi po lang siya ang nakipagsabuatan. Kasama ang presidenting Kuting, kasama ang kanyang mga undersecretaries at ang mga tauan niya. Sinong niloloko nila dito? Ako ba? Kung tutusin, hindi ako apektado dito palangga personally, my personal being, hindi ako apektado dito dahil hindi na po ako nakatira dyan. But I am affected as a Filipino, as pinanganak sa lupang tinubuan. Affected ako dahil dyan, nag, sabi, nga, ng lola ko, dyan tumulo, unang tumulo, nag-agay ang dugo ko. Pag sinabi mong dyan, unang tumulo ang dugo mo, huwag mong kakalimutan ang kung saan unang tumulo ang dugo mo, lumingon ka kung saan ka nang galing. Mahalin mo kung saan ka nang galing. Huwag porket nag-America ka na you don't care about your country na pinagtubuan. So yun lang, pakiusap ko sa inyo, mas powerful po ang boses natin. Mas powerful ang katotohanan. And I hope you guys support this fight laban sa administrasyong ito na binudol tayo. Whether ikaw man ay pula, puti, dilaw. Actually, may mga issue ko late, bukas na siguro. Haba ng vlog natin today. But again, mga palangga, thank you so much. And this is Maharlika, your fair lady. Patuloy natin ilaban ang katotohanan dahil isang beses lang tayo mabuhay sa mundong ito. At pag nawala na tayo, at least magkaroon man lang ng mabuting kinabukasan ang mga next generation. Totoong next generation. Pero kung magbulag-bulagan kayo, kung magpapa, mga media, kung kayo ay magpapadala sa payola, then walang saysay ang buhay niyo sa mundong ito. Kayo sa Congress at Senate, for sure, nanonood kayo sa akin, mga giatay kayo, kaysa lumalaki ang mga betlog nyo at ang mga kipay nyo dyan sa pagkakaupo, ipaglaban nyo yung tama. You open an investigation dito sa pakikipag-usap ni Lisa Araneta Marcos at sa basbas -bas ni Bongbong Marcos na presidente ninyong kuting sa pakikipagsabwatan sa Smartmatic. Ngayon kung hindi nyo gagawin, mga jotang genemes kayo, sana hindi nyo danasin ang masamang kalbaryo, whatever that masama na magkapag-isip kayo na sana ginawa ko yung tama. Again, thank you. At patuloy po tayong labanan. Share nyo itong vlog na to. Thank you.